Wow! So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na Pastel Rainbow na pwedeng pang first birthday, pang binyag or christening, at of course, ang 7th birthday. So pwedeng-pwede nyo gamitin ito sa kahit na anong event na gusto ninyo para sa inyong baby girl. So sana magustuhan ninyo ang layout na ito. So kung gusto nyo gamitin ang layout na ito, sobrang dali lang itong gawin dahil tatlong images na yung kailangan natin dito, at ito ay ang mga clouds, gold stars, at ang pastel rainbow. So yun lang yung mga images na kailangan natin dito, or yun lang yung mga images na kailangan yung hanapin dyan sa Google. Pero meron akong good news para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google. Ang mga images na ginamit ko dito is nandyan sa description box, so kailangan na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news, dahil kung ikaw ay tamad na or hindi mo kayang gawin ang layout na ito, hindi mo kayang sundan ng video na ito, or wala kang time para gumawa ng sarili mong layout, ang layout na ito is available for purchase. Sa sobrang murang halaga lang, so kailangan mo lang ako na i-email, nandiyan sa description box ng aking email. So i-email mo na ako para ma-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout or mag-experiment, pwede din naman, i-download mo lang yung mga images na kailangan dito. At kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo itong pastel rainbow na pwedeng pang first birthday, pang binyag, or kaya sa 7th birthday. So sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!